Okay mga ka-RSP, isa po sa mga karaniwang sakit tuwing taglamig o tagulan, ito pong pneumonia kung saan namamaga ang isa o dalawang baga dahil po sa impeksyon. Maaring mapuno ang air sacs ng tubig o pus na nagiging sanhi ng hirap sa paghinga. Maaari din po magdulot ito ng malalang mga komplikasyon at sakit, kaya naman ating alamin pa ang patungkol sa pneumonia. Dito po kasama si Dr. Gracial Mendoza Yu, isang pulmonologist. Rise and shine po, Doc. Good morning. Morning, Doc. Hi, good morning. Rise and shine. Doc, ano-ano po ba yung mga sintomas ng pneumonia? Paano po ba natin malalaman kung malala na po pala ito? Oh, okay. Ang pinaka-common kasi na symptoms talaga ng pneumonia ay ubo, lagnat at hingal. No, yung tatlo na yon, ubo, lagnat at hingal. Pero kadalasan kapag sa mga elderly patients or senior citizens, pwedeng wala silang ubo or wala silang lagnat. Pwede ang manifestation lang nila ay panghihina or minsan nagtututulog na sila. Hindi sila kumakain, hindi sila nakakainom ng tubig. So yun yung mga senyalis na may pneumonia yung mga elderly patients. Minsan pag-check mo, mababa na pala yung blood pressure nila or mababa na pala yung oxygen level nila, kaya pala nagtututulog na sila. Okay, doktora, no, maging ako po yung nakaranas ng mild pneumonia. Pero paano po ito nadadiagnose? Kasi minsan ang hirap malaman kung ito'y pangkaraniwang ubo lamang. Pero itong sa experience ko, talagang masakit na ubo, yung merong masakit o hagod hanggang dulo ng baga. Paano po ito ginagamot? Okay. Usually, nadadiagnose kasi natin yung pneumonia. Sa aming mga doktor, syempre kailangan i-take muna natin yung history ng patient, kung ano yung mga sintomas na nararamdaman niya. At saka sa physical examination din, no, pinapakinggan namin yung likod ng pasyente. Pero yung pinaka-basic na test na pwede natin gawin para makumpirma kung may pneumonia ba talaga is yung chest x-ray. Mm-hmm. Ang tanong mo is paano malalaman kung malala na ba or kung pneumonia na talaga siya? Kasi nga sa'yo parang sobrang sakit na ng likod. Mapapansin mo yun na kunyari nagtitake ka ng mga over-the-counter medicines tapos hindi pa rin siya tumatalab or parang mas lalo pang lumalala yung sintomas. So dapat magpatingin na tayo sa doktor. Okay, Doc, nakukuha po ba ang pneumonia sa COVID-19? At ano-ano pa po ba ang mga iba pang pwede maging sanhi ng pneumonia? Okay, yung pneumonia kasi pwedeng bacterial, viral, no, or fungal pneumonia. So yung pinaka-common na alam talaga natin is ang cause ay bacteria, no. Pero dahil nga nagkaroon tayo ng pandemya, nakaka-experience na tayo ngayon ng viral pneumonia, which is from the COVID-19. Doc, sino-sino po ba yung mga pinaka-naapektuhan ng sakit na ito? Tapos sino rin po ba yung mas at risk dito? Bukod po sa nabanggit nyo doon sa may mga COVID patients po. Okay, so syempre ang pinaka-at risk dito is yung mga senior citizens, age 60 years old and above, at saka yung merong mga comorbidities, no? So ito yung may mga diabetes, sakit sa puso, mga nagda-dialysis, may cancer, merong COPD or emphysema, at saka kahit wala kang comorbid illnesses, pero kung naninigarilyo ka, increased risk ka din sa pagkakaroon ng pulmonya. Doc, as they say, prevention is always better than cure. Paano po ba yung mga preventive measures para makaiwas po sa pneumonia? In general, kasi kailangan magkaroon tayo ng healthy na lifestyle, no? Kumain tayo ng tama, matulog tayo ng kompleto, uminom na yung maraming tubig, magpaaraw. At saka higit sa lahat, syempre kailangan wala tayong bisyo, hindi tayo naninigarilyo. Ngayon, for the prevention naman, nire-recommend natin na makapagpabakuna para sa pulmonya yung mga age 60 years old and above. Or kung hindi naman tayo 6 years old and above, pero kung meron na tayong comorbidities, kagaya ng mga nabanggit ko kanina, mga diabetics, merong mga sakit sa puso, may emphysema, or mga nagda-dialysis na patients, sila yung mga nangangailangan ng pneumonia vaccine. Okay, doktora, maisingit ko lamang po itong katanungan na ito. No? Kasama po rin ba, may posibilidad ba na magka-pneumonia kapag natutuyuan ng pawis o yung basang-basa ng pawis, tapos papasok sa isang malamig na lugar o kaya tatapat sa electric fan? Hindi po. Ito po yung parang isang myth na pinaniniwalaan natin or sinasabi sa ating mga lolo at lola natin na wag kang magpapatuyo ng pawis, magkakapulmonya ka. So wala po itong medical na basis. Okay. Doc, mensahe na lang po o paalala para sa ating mga manonood patungkol dito.
Okay, so number one, syempre kailangan kumpletuhin din natin yung mga COVID-19 vaccines natin, including the booster. And then, yung flu vaccine, actually recommended ito sa lahat ng mga pasyente na age 6 months and above. So, kahit yung mga sanggol, kailangan may flu vaccine tayo yearly. Tapos yun, yung pneumonia vaccine naman for the elderly at sa mga may comorbid illnesses. Okay, maraming syempre, salamat po. Magbukas pa rin ang kamay at magmask. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng impormasyon na ibinahagi niyo sa amin. Ngayon lang po namin nalaman, di pala totoo yun. Pag natuyuan ka ng pakis, hindi ka magkakanumonya. Anyway, Doktora, maraming salamat po. Nakapalingan po natin si Doktora Graciel Mendoza Yu. Ingat po kayo. Thank you po.